tanggalin lang natin itong mga turn signal dito. Gan tatlo. Para matanggal natin ito. Tsaka ito, tanggalin din natin. Para maka-access tayo mamaya dito sa switch ng signal light natin. Bubuksan natin mamaya dyan. Tsaka ito, ito guys. Tat uh, tatanggalin din natin ito. Para dito kasi natin ilalagay mamaya yung glow wire. Pero ito kasi sa akin guys. Sira na tong isa. Sira na tong isa. Pero i-demo ko pa rin guys. Kung paano ko siya ilalagay dito. Tanggalin din natin ito guys. Itong itong takit na dito sa gilid. Itong takit na nato guys. Tanggalin natin. Ayan guys, natanggal na natin yung cover dito sa baba. Tsaka dito sa baba ng manibela natin. natanggal na natin. Tsaka dito guys, tinanggal natin yung cover dito. Tingin muna natin itong ginawa kong test light guys na improvise kung gagana. Itong isa guys, i-connect natin ito. Yung isang dulo, i-connect natin sa body ground na sasakyan natin. Testing natin kung gagana. Hanap tayo ng Uh, positive ngayon. Kung ilaw to guys, okay. Walang problema kung gumagana siya. Ito maghanap tayo dito sa ignition switch. Testingin lang natin guys kung gumagana. Ayan guys, okay. Gumagana yung test light natin. Pwede natin gamitin. Naglagay ako dito guys ng bracket. Tsaka ni UPI ko. Para may paglalagyan ako ng Module natin. Itong anim na wire na to guys. Ito yung para sa central lock itong 8 pin na ito ito para sa alarm natin okay pwede na tayong mag start guys ito, ito na guys unahin natin ilagay itong shock sensor natin kasi ito yung nauuna sa diagram ito may tatlong wires na magkakasama ipa-plug in ipa -plug, i plug in lang natin dito sa number 1 na socket pero ito guys ito yung pinipihit pag gusto mong i-adjust yung sensitivity ng alarm mo yung sa akin guys nilagay ko lang siya sa middle kasi pag sinagad mo yan nilagay mo sa max uh, masyadong sensitive yung sasakyan mo kahit magalaw lang ng konti mag alarm agad yung siren mo uh, dito natin siya ilagay guys yung itong shock sensor ilagay natin dito sa chassis ng sasakyan natin dito dito natin ilagay dikit lang natin dyan tsaka i-plug na natin itong sakit nga sa so number 1 ayan guys pangalawa guys is itong led indicator guys ito guys yung led indicator ko nilagay ko sya rito binutasan ko natatanggal ito pwede nyo tanggalin ito guys butasan lang diyan itusok yung sakto lang guys i-plug lang din natin dito sa pangalawa guys okay na umiilaw-ilaw na siya Susunod so, guys ay ayun sa diagram Itong one guys itong sa so diagram itong white ilagay ilagay natin sa accessory on Ito guys ituturo ko sa inyo ng step by step kung paano natin iko-connect sa accessory on Hanapin natin dito 'yung accessory on sa likuran ng ignition key natin Doon natin hanapin Ito na guys 'yung likuran ng ating ignition key Uh, hanapin natin dito guys yung accessory on na sinasabi sa diagram. Ito guys yung diagram. White, i-connect natin sa accessory on. Ito guys, ituturo ko sa inyo kung paano natin uh, i-connect sa accessory on dito sa likuran ng ating ignition key. Ayan guys, naka-accessory on position na yung sose natin nakailaw na yung mga light indicator sa dashboard and yes hanapin na natin yung accessory on na uh, pagkukunikan natin sa white guys ang kagandahan guys sa Honda Honda Civic may markings na kaagad dito ayan guys kita nyo i-focus ko guys para makita nyo. Ayun guys oh, kita nyo. Oh. Okay oh, sa mga naka Honda Civic dyan guys, may advantage na kayo hindi na kayo maghanap guys. Ito siya oh. Ito siya. ACC sabi niya, baliktad lang yung pagka, pagka pagkalagay kasi. Pataas lang, pero ayun sa guys oh. O ACC sabi niya. Yan guys, ACC sabi niya. Pero, i-check natin guys kung ilaw ba yan. Pag tusok natin yung test light natin. Ito yung test light natin. Tusok natin dito. Tusok natin. Ayan guys, Pumilaw Ito yung accessory. Ito yung accessory on na sinasabi ayan sa Honda kasi guys may markings na yan nakalagay na dyan accessory ayan pero hindi natin dito ilalagay dyan. guys mag splice tayo dun sa baba sa malapit sa fuse para may hirap kasing mag splice dito guys baka mag, mag short circuit Doon tayo sa malapit sa dashboard sundan lang natin itong itong wire nya sundan lang natin itong wire nya Ayan yung wire nya guys Ito yung Ito yung wire nya Sundan lang natin kung saan siya pumunta Ito guys Ito ito itong nasa taas Itong nasa taas Ayan Pumunta siya rito Daddy? Mami Ayan guys Kita nyo guys ito na yung Yung puting wire natin Na galing sa modem eto guys, kinonek ko na dito sa sa black na may strip na yellow. Ito guys, naka electrical tape lang siya. Ito. Pero dito ko siya nilagay guys, dito ko nilagay. Sa mga tropa nating on the boys dyan, may idea na kayo guys. Itong brown socket na ito. Itong may may white na may strip na black plain na yellow tsaka itong black na may strip na yellow dito natin ilagay guys dito natin siya ilagay guys eto eto banda eto yung accessory on guys kahit hindi na kayo pumunta sa susian eto na yung accessory on kasi na demo ko na guys eto hindi lang kita guys yung pagkalagay ko dito pero subukan natin tingnan and guys, kita nyo guys, itong itong white wires nagkakonek dito dito sa may sa sorry on wire, ito to. Ito guys, ito nagkakonek sa rito, itong black, itong white, and guys, ito naman tayo sa pangalawa sa kulay orange. Ah, check natin sa diagram kung saan siya papunta guys. Orange. Oh, isa break switch guys. Ito. Brake switch. Dito natin siya ilalagay guys. Focus ko lang. Ito yung brake guys. Ayan. Ayan yung brake switch. Ayan, ayan. Ayan. Hugutin ko muna yan. Yung switch na yan. Para may pakita ko sa inyo kung saan natin yan ilalagay magutin ko lang guys ito na guys yung second wire natin na ilalagay natin sa brake switch daw natin ilagay pero guys ilagay natin sa may dalawang wire lang ito guys ito dalawang wire lang ito ayan dalawang wire lang yan guys uh, white na may strip na green tsaka green na may strip na ayan guys dalawa lang yan i-focus ko lang guys ito yung brake switch natin hinugot ko lang hanapin natin dyan guys yung yung sakalang magkakaroon ng yung sakalang magkakaroon ng power pagka inapakan yung brake dalawang wire lang yan guys nakakonnect na kasi yung orange guys pero di ituturo eh, ko lang sa inyo kung paano ko siya connect dyan sa wire na dyan gamitin natin itong test light natin guys itusok natin dito sa dalawang socket dito yung dalawang wire ito yon ito guys wag natin i-connect dito sa wire na ito kasi ito guys kahit hindi mo inapakan talaga yung brake uh, continuous talaga yung power nyan Itong isa guys, walang power ito. Saka lang magkakaroon ng power ito guys kapag inapakan natin yung brake switch. Ito guys, tingnan nyo, walang ilaw. Dito natin ilalagay guys yung ating orange na pangalawang wire. Orange. Okay guys, dito naman tayo sa pangatlong wire na ito. Wire na ito. Check natin guys kung ano tong pangatlong wire na ito sa diagram. Pink wire. Ito guys, pink wire. Sa siren guys, siren ang kagandahan guys dito sa Honda Civic mayroon siyang butas dito sa ilalim na may rubber butasan nyo lang yun guys at doon mo siya ilalagay ipapasok yung pink na wire yeah, ipokus ko lang guys tignan nyo yun na guys yung kulay pink na wire natin sa Honda Civic kasi guys may may extra na butas dyan na may rubber binutasan ko lang ito guys ng sakto lang dito tsaka nilagyan ko ng glue guys dito para hindi pasukan ng tubig in case lang na mabasa sa loob tignan natin guys sa engine bay kung saan ko nilagay yung aking siren eh tignan natin guys buksan lang natin itong buksan lang natin itong code natin and guys buksan natin okay guys punta na tayo sa engine bay kung saan ko dinaan yung kulay ko ng wire yung siren ayun guys nandun yung kulay pink na wire kunanik ko dito sa wire ng siren ito yung guys yung wire, itong wire ng siren guys dalawa lang ito itong isa i-connect natin sa pink ito guys nag-connect na siya tsaka itong kulay black guys nilagay ko ito guys sa grounding sa body ng sasakyan natin Pakita ko lang sa inyo. Ayan guys, sa may tornilyo. Ayan, ayan guys, yung kulay black natin. Ayan. Ayan, yan kasi yung nagsisilbang, nagsi, ayan kasi yung nagsisilbing negative guys. Yung chassis ng sasakyan natin. At saka itong guys, Itong siren natin. Huwag na, wag na, wag katayo guys, ibaba lang natin na ganyan. Nakayo ko lang sya. Para kahit nagpa-engine wash ka, hindi mababasa guys yung sa loob. Okay guys, punta na tayo dito sa pang-apat na wire guys Itong kulay blue Kulay blue na wire i e check muna natin guys itong kulay blue na wire Kung saan ito pupunta guys Blue wire Ayan guys Door negative trigger sabi niya ito, ito na guys yung sinasabi ko sa inyo sa ating diagram review Na sa mga switch ng pintuan natin pag bukas natin ilalagay yung switch indicator na bukas yung pinto. Ito guys, dito natin i-connect guys yung kulay blue na wire. Sira lang kasi ito guys, pero ipapakita ko yung nasa likod guys, yung itsura nito para alam nyo. Ito guys, yung itsura nung hindi sirang kun natin. Yung sa harap kanina, yung pinakita ko. Ang tawag talaga dito guys ay jump switch. Pagka ito guys ay nakaganyan, nakailaw yung uh, door indicator natin sa dashboard. Yun ang purpose ng kulay blue guys. Dito natin i-connect yung kulay blue na wire. Ito, sundan lang natin itong wire na ito. Ito guys. Kaya dito ko siya kinonek guys. Dito banda. Ayan guys. And guys, okay na. Okay guys, dito naman tayo sa pang limang wire. Dito sa kulay brown. i-check natin to guys kung i-check natin ito guys sa diagram kung saan siya papunta ito guys ito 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 brown wire ayan guys itong brown wire na to guys i-connect natin sa park light guys nakalagay sa park light left and right Pero sa akin guys, nilagay ko sa signal light sa akin. Left and right ko nilagay. Ito guys, ituturo ko sa inyo guys kung paano ko siya hahanapin itong left and right signal na ito. Nandito yan sa baba ng signal switch natin. dito guys meron siyang sakit dito guys sa likod Ugutin ko lang guys para may pakita ko sa inyo kung saan dyan yung, yung pagkokonikan natin sa dalawang brown dito natin hanapin guys itong left and right signal natin ito yung switch natin left and right switch natin tapos bob yan left and right punta tayo sa baba guys Ayan guys, yung may green na wire na 'yon. Ayan guys, ayan. Ayan guys. Hugutin hugutin ko lang 'yan guys. Diyan natin hanapin guys yung left and right. Tanggalin ko lang guys para makita nyo. Yan na guys yung sakit na tinuturo ko kanina guys. Itong may tatlong wire na ito nandito yung left and right guys Ma uh, sundan lang natin ito guys pababa hindi para hindi tayo dito mag splice sa malapit sa fuse tayo mag splice guys mag connect sundan lang, sundan lang natin itong sundan, sundan lang natin itong wire nya guys ito guys sundan lang natin sundan nyo lang guys hindi kasi masyadong kita dito sa video kasi sundan nyo na lang guys tuturo ko na lang kung saan yung shortcut nya guys kasi kabisado ko na to guys eh Honda Civic ito na guys yung tinuro ko kanina na wire na nandun sa nandito kanina sa taas ngayon guys ituturo ko na lang shortcut kung saan natin ito testing, dito sa fuse box kasi ako kasi kabisado ko to kung nasaan kayo mga kaya yung mga naka Honda Civic diyan may advantage na kayo kahit hindi na kayo mag-check dito dito lang kayo mag-check sa fuse box Diyan guys sa pinakagilid na sakit itong kulay ng guys na sakit ayan ayan guys ayan ayan ito guys dito ko kunin dito ko itong brown na dalawa and guys nakonek ito sa sa green na may stripe stripe na red at saka itong isang brown naman guys yellow yellow at saka itong isang naman guys dito ko dito ko pala kinonek guys itong dalawang brown itong green na may strip na red na wire at saka itong green guys na may strip naman na, ye na yellow ngayon guys i-check natin kung tama ba yung ginawa ko guys uh, ah, kunin ko lang yung mga slide guys i-check natin kung tama Ito na guys, i-check na natin guys kung bakit dito ko siya nila guys. Ito guys, i-check na natin kung bakit dito ko siya nilagay guys. Itong left and right na brown na ito. Dito ko nilagay. I-check natin sa switch natin kung tama yung sinasabi ko ka kanina sa diagram. Ay ilaw-ilaw din yung test light natin. Okay guys, i-turn ko yung switch natin. Galawin ko yung signal switch natin. Tingnan natin sa dashboard guys. Ayan guys, Nag-blink yung right signal natin. Hanapin naman natin dito guys. Kung tama yung ginawa ko guys. Ito guys. Kinonek ko itong brown na ito dapat guys, pag check natin ng test light dito, iilaw ilaw pag i-blink din itong test light natin. Do ilaw guys, check natin sa kabila. Ayan guys, tama yung ginama natin guys. Dito natin nilagay yung brown, nagbi-blink. Ito guys, yung right signal natin. Punta naman tayo guys sa left signal. I turn left lang natin itong signal switch natin. Check natin sa dashboard. Ayan guys, umiilaw-ilaw. -ilaw. Check natin dito sa baba. Ayan guys, tama yung ginawa natin guys dito natin kinonek okay na guys punta na tayo sa susunod na wire okay guys dito naman tayo sa next sa brown guys check natin sa diagram kung saan siya pupunta ayun guys red wire papunta sa battery guys sa positive ito yung sinasabi ko guys na kagandaan sa Honda Civic. Meron siyang spare na kahit naka-off yung susi natin, may power pa rin doon natin ilagay guys. Ituturo ko sa iyo guys kung saan ko nakuha yon. Check natin guys, gamitin natin yung test light natin.